Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristong isang anak ng Diyos at Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Diyos Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpagkasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay at inilibing. Nanaog sa may kinaroroonan ng mga yumaon, nang may 3 araw na buhay na magmuli. Umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat para rito't hukom sa mga nangabubuhay at namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, na may Santa Iglesia ng liwanag, may kasamahan ng mga santong banal, may kawawalan ng mga kasalanan, mabubuhay na magmuli ang mga namatay na tao, at may buhay na walang hanggan. Siya nawa.